moments later. Yun mga boss, tumawag na yung Costco. Ready to pick up na yung aking eyeglass. So sakto yun, magagamit ko yung bago kong eyeglass kasi medyo hirap na ako dito. Mga boss, nakuha na natin ang ating prescription glass. Yeah. At this kaya pa lalagyan, maganda lalagyan yung hard case. And then, ito na siya. Tsining! Okay siya. Clear na clear. Amazing. Clear siya masyado. Maganda magpagawa dito sa Costco, kaya advisable ko dito, advice ko sa inyo, dito na lang kayo sa Costco magpagawa ng mga prescription glass. Kasi aside sa mura siya compare sa ano, sa ibang ano, kasi yung tinanong ako dun sa tawag diyan doon sa masana nagpa-check ng optomet ng ano ng mata. Nag-quote sila ng 350. Kasama na yung ano dun, yung anti-glare, anti-scratch, magano na lens. And then kung magpadagdag ka pa ng yung transition, another $100 or $450. Hindi pa kasali dun yung frame. Ang frame nila dun, pinakawaba nila yung mga Nike nila. 200 ang pinakamababa nila dun. So probably mga 500 ang magagastos natin. Buti na lang nagsabi yung sila Ate Charlene na dun siya nagpagawa kasi ng ano ng eyeglass niya sa Costco. Kaya i-try namin yun. Mura. Isipin nyo 200 plus lang yung nagastos ko dito. And then mas maganda bumili na lang kayo ng frame mismo sa mga doon ko sa optical shop mismo. Kasi dati tumitingin ako sa mga ano sa online, yung mga frame lang, kasi bala ko sana dati katulad sa ginagawa ko sa Philippines na frame lang ang frame ang binibili ko sa labas, and then doon na sa optical shop na yung lens. So pero dito sa US iba kasi ang style nila kapag doon sa optical, kasi sinusukatan nila yung ano mismo yung kung saan yung eyeball mo. Ang ganda nga eh. Kaya katulad ito, pinili ko na frame. Ipapasukat sa akin, susukatan niya kung gaano, ilang centimeter yata, sunod, something yun. Kasi para yung eyeglass mo is fit sa face mo talaga. Kasi may iba kasi na, di ba, sobrang haba ng ano, wide yung kanyang frame. So, hindi siya perfect para sa iyo. So sa akin kasi parang kaya nga 7 days ko siya hinintay, kasi parang pina-custom pa yata, I think ganun ba 'yun siya. At saka maganda siya kasi hindi siya halata, kasi medyo makapal kasi yung ano ko, ang mataas ang grado ng mata ko dito sa left eye. 'Yun siya. So ngayon ang ano pala 'yan siya, basta sa ano pala, sa mga grades pala yung sa ano, kasi meron, kasi before ka kasi magpagawa ng ano ng prescription glass, dapat meron kang prescription galing sa optometrist or ophthalmology ba yun, doctor, eye doctor. So doon may nakalagay kung negative ba or positive number, kumbaga ang grado ng ano mo. Correct me if I'm wrong ha. Pag negative yata, farsighted ka. And then pag negative, pag positive yung ano mo is hindi ka makita sa malapit. Parang ganoon. Kasi sa akin negative eh. So medyo makapal na between kapag nasa 5-9 ka, 5-10. So negative 5-10, ganoon. So ibig sabihin makapal na ang lens mo. Katulad sa akin, negative 9 na. So sobrang kapal. So kapag negative pala, ang lens pala 'yan. Pag negative yung ano mo, mataas na negative, ang
lens pala niyan is makapal sa manipis sa gitna kasi bilugin, di ba? Kapag hindi pa nagagawa, manipis sa gitna and then habang lumalaki ang white, pakapal ang pakapal. So kapag positive yung positive 10 ganyan, makapal sa center ng lens and then palayo na palayo, panipis na nipis. So sa akin makapal ang gilid niya. So advisable pala sa mga frame na negative ang grado nyo is kumuha kayo ng yung makapal na frame, kaya tuloy lang ganito. Yung mga maninipis pala kasi lalabas yung kapal ng lens, so makikita yung gilid. So kaya binili ko yung ganitong size kasi para mga kumbaga madaya niya yung kapal niya para hindi masyado halata. And then pero silang available na lens na high index yung manipis compare sa regular lens. Kasi kung regular lens ko sobrang kapal to. So meron silang option na kung gusto mo yung high index, ang tawag ba doon? Which is mas syempre mas mahal siya compared to sa ordinary lens. Which is good katulad to. So ngayon, very useful to siya lalo na pa magbiyahe kasi madaming gasgas na yung old ko. At least ito, meron siyang anti-glare. So pag sa gabi kasi po yun ang problema ko, yung glare ng mga ilaw. Anti-glare, anti-reflective. So yun na, maganda. So klaro-klaro talaga siya compare dito sa isa. Anti-smudge na rin to. What do you mean by anti-smudge? Is yung di kagad siya yung mag fingerprint mo pag hawakan mo yung mag-rinin yung fog para ganun. Kaya yun mga boss, please subscribe and hit notification alert para update kayo sa mga travels namin and kung ano nangyari sa buhay namin. Bye bye.